Isinagawa po ng pamahalang panlalawigan ng La Union ang isang tax caravan bilang bahagi po ng pagdiriwang ng kauna-unahang Tax Consciousness Month. Layunin po ng aktibidad na palakasin ang kamalayan po ng publiko tungkol sa kahalagahan ng pagbabayad ng tamang buwis sa pag-unlad ng lalawigan. Sa pamamagitan ng serye ng impormasyon na kampanya ng sa bawat bayan, ipinaliwanag po ang papel ng buwis sa mga proyekto ng infrastruktura at iba't iba pang mga serbisyong pampubliko. Binigyan din ng opisyal ang kahalagahan ng contribution ng bawat taxpayer sa progreso ng lalawigan. Hinikayat naman po mga mamamayan na samantalahin ang pagkakataon na magbayad ng buwis sa mga one-stop shop upang maiwasan ang penalty hanggang sa katapusan ng buwan ng Enero. IFM News. IFM News. IFM News.